For example po, ito, makikita mo po itong Chinese na yan. Pag hindi nyo naiintindihan yung Chinese words na yan, buksan nyo lang po yung camera ng Oppo, tapos yung, for example. Yan po. Mag-aano tayo? Mag-unbox tayo ng binili kong Oppo. Papa-unbox natin kay Kuya. Kasi i-activate niya ang warranty. Yes, warranty. Yan, warranty ng mobile na itong binili ko. Warranty nyo po, international, pwede sa dito at sa Pinas. Pag inactivate ko yung warranty. Okay. Ngayon, ayan, mag-unbox tayo guys. Siya na yung mag-activate ng aking warranty. Sa Dirham, nabili ko siya ng yan. Oh my God! My brand new mobile. Wow! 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 OMG! Ayan guys, congratulations to me. Wow. Congratulations Yay! Explain mo nga sa kanila kuya kung anong maganda dyan sa mobile na yan. Yung mobile na to, meron na siyang 4 na camera. Yung camera na to is for wide angle, portrait mode, yung smart lens. Pwede mo nga translate yung mga anong gusto mong i-translate sa buhay. Gusto mo Arabic. Meron kang gustong i-search na hindi mo pa na-search sa buhay mo. Kaya dito mo matatagpuan. Ayan, baka gusto mo silang i-invite sa channel mo. Wala. Yung channel ko, kanya yung private. Ayan guys, oh my God, pina-excited sa aking bagong mobile. Ayan. Si Kuya na nag-unbox for me. Napaka-sleek yung design. Yung flash. Fast charge po siya kasi Type-C siya. Meron siyang speaker na yung headphone jack. Ano ba kasama niya? Tignan natin kung anong kasama niya dyan sa loob. Sa loob nito, meron na siya. Ayan. Ito, cable. Yung power brick niya. Yung earphone. Yes, natin. Tapos yung screen protector niya po nakadikit na sa mobile. Ilagay na po siya ng company. Okay. So, Ay, pwede mo bang i-transfer lahat ng number ko dito sa isa kong phone? Diyan? Sige. Pero kailangan ko po ng SIM card niya ma'am para ma-activate yung warranty. Lipat mo na lang din to lahat. Sandali. Yan, palipat. Pero check ko po mama, basta mahina ng wifi ngayon, baka hindi natin ma-transfer lahat. Yan, pa-transfer natin yung kasi basag na yung phone ko. So, Kukunin ko muna po sa wifi. huwag mo nga. Hayaan mo na. Tuturuan lang po kita para mas mabilis. Kasi pag sa bahay kayo, mas mabilis po to eh. Ma'am, pera mo na lang po ng SIM card niyo po. Kailangan po ng SIM card para pang-activate natin sa warranty niya. Dala yung bag ko naman. Parang century ko na itong SIM card niyo po ah. Century 2 na. Medyo legend na. No? Matagal-tagal na. Yes. 19... Ayan guys, tingnan niyo ang bago kong mobile.
Explain sa inyo ni Kuya kung ano yung maganda dito sa mobile na to. So, i-activate ko na po yung warranty niya. At sa kanya kayo pumunta pag pumunta kayo dito sa Carporal Jimmy. Ano bang pangalan mo, Kuya? Pangalan ko po, Ronnie. Yan, si Kuya Ronnie. Hanapin niyo si Ronnie dito sa Carrefour. Ito na po, activated na po yung warranty niya. Ang warranty na po to, 1 year po to sa dito at sa Pinas. Any Oppo service center. Tapos ito po, pakita ko yung mga features ng mga camera niya. Napakaganda po. Ito. Explain mo sa ating viewers. Yes. For example, ito yung normal camera niya. Sobrang linaw. Yung portrait niya, for example, gusto mong kumuha ng magandang shots. Yan, photos. So, portrait. Nagbo-blur yung likod niya. Pag nagpo-photo ka. Tapos yung ito yung lens, translate. Pre, hindi ako makaalis, pre. For example po, ito, makikita mo po itong Chinese na yan. Pag hindi nyo naiintindihan yung Chinese words na yan, buksan nyo lang po yung camera ng Oppo, tapos yung, for example, ayan po. Ayan po, kita nyo. Ngayon yung Chinese, naging kuha na po siya. Yung Chinese, ayan. Built-in po yan. So, yun na po. Sobrang mabilis. Panoorin mo Gaya to. ng mobile, mabilis. Panoorin mo to, ha. At I-upload ko to mamaya. salamat po na nakabenta ako. Okay, ma'am. Ayan. Ayan natin. Hindi ko na siya i-unbox. In-unbox mo na eh. I-upload ko na lang siya. Tapos magka po, review kayo. For example, after nyo magamit for 1 month, kasi may maraming gusto makipakita. Gusto na makita yung reviews mo after mo ginamit 1 month. Okay na po yan.